Mga kababayan, uh, Attorney Mark, Ma'am Lorraine, napaganda, napakaganda po ng development nito para po mailantad sa mga mamayan na nagpapatuloy po itong abusado, tiraniko at dispotiko na uri ng uh, -ahari harian itong National Telecommunications Commission under the Office of the President. At ito ngayon ay magandang ilalantad sa halls of the Senate dahil magkakaroon ng uh, isang tinatawag na open public consultation Anong nangyari sa SMNI? Yes, ma at nagpapasalamat tayo sa Senado, kay Sen. Robin Padilla, kay Senate President Big Subiri sa kanyang pagpayag na bigyang liwanag at katuwiran ang mga kaganapan tungkol sa iskandaluso at uh, balahura na uri ng pag-aabuso laban sa press freedom nitong opisina under the Office of the President uh, ng National Telecommunications Commission. Yeah, may, I, may I ask something? No? Mm. kasi ang sinabi ni Eric dito ay ang NTC. No? But I want the Filipino people to look past the NTC and see Bongbong Marcos. See the President kasi siya ay definitely silent tungkol dito sa pag, pagmamalabis no? ng, ng, ng NTC na, na nasa under the office mm -hmm. of the President and it's just government. So siya yan. No? No. So, um, nag-uusap kami ni Attorney Mark dito at gusto kong uh, i-underline, tinanong ko siya, Attorney, yung NTC, sinuspend ang operations ng, ng SMNI. Pero totoo ba na walang rason na ibinigay? Ang rason, okay. Dalawa yeah. yung order ng NTC. May yeah. December 19, 2023, uh, sinuspend po yung SMNI for 30 days. Preventive suspension daw. So, you say preventive suspension while under investigation, suspend yung SMNI for 30 days. Uh, unfortunately, after ng 30 days, in-extend po nila indefinitely. Mm. Hindi natin alam kung one day, one week, one month, one year, ten years, noong January 18, 2024. So, dalawang, orders dalawang order si Dalawang order yan. so, Nag-lapse yung first order na December 19, 2023, And then by January, 20, January 2024, January 18. Uh, 2024 another indefinite, indefinite, suspension. Indefinite na. Oo. So okay. ano yung wish nila? Ang sabi nila, per the resolution ng House of Representatives. So ibig sabihin, nagpadikta sila sa House of Representatives. Malino wherein yun. Under the law, under the National Telecommunication Law, ang NTC, they have quasi-judicial function. Ibig sabihin? Ibig sabihin na quasi-judicial, parang judge sila. Okay, hindi pwede eh. sila diktahan ng na House of Representatives kasi there will be a violation, yung tinatawag na separation of power. Mm -hmm. Kasi the NTC is under the Executive Department, ang... Ang, ang House of Representatives is under the Legislative Department. So whatever the position or opinion of the House of Representatives cannot be made as a solid ground for NTC to decide without a proper hearing and investigation kailangan, na independent. Kailangan muna mag ng hearing, mag ng investigation. No. Ibig sabihin, dahil walang hearing, walang investigation, nung, nung nag-issue sila noong December 19, 2024, ng suspension for 30 days na violate na ang due process clause claro. or due process right ng SMNI Ayon. so na so ibig mo sabihin uh, attorney uh, dapat yung tamang proseso dito before they they suspended indefinitely They should have uh, investigated. And hindi nila pwedeng sabihin, the, we are suspending you indefinitely kasi sabi ng Kongreso. Because oh, that's, da, da, that's da, exactly what they said. Diba? Da, sabi kasi ng Kongreso eh. Da, like dapat correct? yun ang ginawa nila talaga. Dapat mag sila ng investigation. Ang ginagawa kasi nila, may mga report daw na nag-operate daw, SMNI doon sa Roja City or sa ano yung probinsya doon <clears throat> sa, yeah. sa Visayas. Which is na not even true. Kahit no kahit may mga allegation na gano'n, kailangan mo bigyan dapat. muna ng pagkakataon ng SMNI na magpaliwanag. Ang tanong, may paliwanag ba na nangyari? Wala. Okay. Last hearing, nung pumunta po tayo sa NTC kasama si, Kong, si Attorney Rolex Suplico, dalawa kayo pumunta doon. Hmm. Nagtanong kami, pre-hearing, ibig sabihin parang pre-trial. Saan dito yung complainant? Walang dumating na complainant. Under the rules, pag walang dumating na complainant, kaso. walang tinatawag na pre-trial brief. Wala. Tayo lang nag-submit ng pre-trial brief. Kung wala, ibig sabihin, dismissable yan with prejudice. Ibig sabihin, hindi na pwedeng i-refile yon. Otherwise, West Judicata na. Kasi ibig sabihin, attorney, mga kababayan, uh, hindi pala nag-file ng formal complaint as a complainant status ang House of Representatives. Wala. So therefore, Walang there was no complainant. Walang so paano nangyari na ang NTC ay nag-acto solely na sila, parang sila ang complainant, sila din ang trial prosecutor, sila din ang juez, at ginamit ang buong kapangyarihan without even the process na may dapat may filing of complaint, may complainant, may hearing w wala. at mga sandpina. Oh. So part so, 'yan ng proseso ng due process. So ito lahat wala. That's why nung pagpunta namin, tinanong namin yung hearing officer. Sino yung complainant? At least the complainant should be represented by a member of the Philippine Bar. So sino hmm. yung abogado ng NTC na kung si NTC yung man ang complainant, at least wow. may abogado kaming kaharap doon para kasi ang purpose ng pre-trial, mediation, baka pwede yes. magkasundo, mm. ano yung stipulation of facts, amicable settlement, kung may amicable settlement man, wala. Mm. May pre-trial brief ba? Wala. May nag-appear ba during pre-hearing? -pre wala. So ano yung effecta nun? Under the rules of court, kasi ang rules of court is part, by analogy, is applicable sa NTC rules. Dahil kasi judicial basis. Ang nakalagay doon, pag hindi ka nag-attend, wala kang pre-trial brief, is dismissible with prejudice. That's why, Today, nag-file po tayo ng motion to dismiss doon po sa NTC on the ground na walang, walang complainant na dumating during the pre-hearing. Hindi sila nag-file ng pre-trial brief. Hmm. Uh, attorney, uh, from, from, the perspective of a layman, ano, yeah, yeah. ginagawa ba yon? Nangyayari ba ito? Are there, are there conditions or circumstances when what ntc did no without a complainant without uh, with, no, does that ever happen yung kausap ko yung hearing officer ng ntc uh, sabi niya matagal na siya sa ntc mga more than 20 years na yata mm -hmm. first time daw ito nangyari na sila ang complainant sila ang sila da sila pa ang who is, sila okay. din ang mag-design so so ano so um Eric and and uh, attorney mga kababayan ang nakikita natin dito wag na tay magpaikot-ikot na, ang nakikita natin at nararamdaman natin dito ay ang mabigat na kamay ng uh, Marcos administration and I'm putting two and two together kasi we yesterday we had um attorney um Glenn Chong as guest and he said he claimed that all of this yung, yung panggigipit sa SMNI ay dahil kay First Lady, these are these are, these are the machinations of the First Lady, uh, what's her name? <laughs> uh. Lisa Araneta Marcos. So I'm saying that all of this is politically motivated, which means na no, that our our democracy is in grave danger because it is in the hands of despots. Uh, at malinaw, Attorney Mark Tolentino, that the box uh, or the responsibilities sa nangyaring itong abuso ay sa Office of the President. Of course. Okay. At malinaw din ang gusto nating yeah. imensahe dito, Attorney Mark Tolentino, bakit humaba at humaba po ang sungay ng NTC? Uh, maliban sa ito'y kinukonsente, obviously, ni Pangulong Bongbong Marcos Jr., at bakit hindi tayo nakakuha ng mga remedy to bring them to the bar of justice for an apparent oppression, grave abuse of authority, and uh, very clear na paglabag sa mandato at batas? Bakit hindi natin sila sinisingil Halak at dinadala sa hukuman? Halatang halata kasi na yung ginagawa ng NTC, uh, binagal ang proseso. si oh, sinadya. Bina, sinadya, parang, parang kung basketball pa, nag ball lang sila. Hindi sila nag-shoot or anong, walang attempt to do that. Which is ba illegal yan, dapat. Dapat may resolution na sila anong gagawin. Bakit hmm. ganun? Bakit pinatagal nila lahat? Kasi naghihintay sila sa revocation ng prangkisa ng SMNI. Which, Kasi kung ma-revoke yung, yung prangkisa ng SMNI, moot and academic na yung resolution o yung tinatawag na decision ng NTC with respect sa mga admin case laban sa SMNI. Hmm, kaya din re-ball niya. oh yeah. yun, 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 yun ang ginagawa ng NTC. That's why, yeah. nag-file 10 motion to dismiss ngayon. I'm, uh, I don't know kung ano kaya yung reason nila. Baka sabihin nila, hindi applicable ang rules of court hindi applicable ang NTC rules. So we have our own. So klaro. So, so no? tina natin kung ano yung, ano yung sagot nila sa motion yeah. to dismiss yeah. natin. Kasi nag-cite po tayo ng rules of court. Nag-cite po tayo ng NTC rules. Yeah. So kung ang NTC rules, rules lang yan eh. Dapat sundin nila. Mm -hmm. Bo, Kung hindi nila sundin. So anong ibig sabihin doon? May, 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 ibang rules sila for SMNI. And that is in violation ng due process and equal protection clause ng ating saligang At batas. At grave abuse of authority ito. Grave abuse yan. So, pwede tayo mag-file ng ng Ombudsman case against sa kanila dapat so we are planning sa legal team natin so hopefully yung yung kasama natin sa mga lawyers will agree sa posisyon natin na dapat magfile na oh, oh. ng nang uh, criminal case admin case uh, doon sa Ombudsman laban sa tatlong commissioners uh, laban commissioner sa state. tatlong commissioners